4 lanes, malawak, may streetlights at walang lubak. Yan ang target gawin ng Department of Public Works and Highways sa inilabas na conceptual illustration para sa daang Maharlika Highway sa Quirino, sa Quezon Province at Andaya Highway sa Camarines Sur. Ang conceptual illustration na yan malayo sa kasalukuyang kalagayan ngayon ng daang Maharlika na kaliwat kanan ng road reblocking, lubak-lubak at patse-patse ang patrabaho. So this is the conceptual, siguro hindi kayo naniniwala dahil nakita nyo yung kung ano itsura ng Maharlika Highway ngayon, pero in reality, kung titignan nyo yung mga iba't ibang sa Asia, huwag na kayong lumayo, tumingin lang kayo sa mga kapitbahay natin dito sa Asia, ganyan ang itsura ng mga highway nila. Gagamit rin ng modernong makina kagaya ng concrete paver, kasama rin sa plano ang pagkuha sa mga malalaking kontratista at konsultasyon galing sa iba't ibang bansa na gumagamit ng teknolohiya sa paggawa ng kanilang mga kalsada. Layunin ng ahensya na mapaganda at magamit ang mga kalsadang lubak-lubak at nakatenga upang maging kapaki-pakinabang. Kaugnay niyan, pinaghahandaan na ng ahensya ang puspusang rehabilitasyon ng Maharlika Highway na magsisimula matapos ang Semana Santa. Sa ngayon, nakalatag na ang mga pansamantalang solusyon para gumaan ang biyahe ng mga motorista ngayong Semana Santa. Ibig sabihin, pagka babiyahe na ang mga kababayan natin sa Maharlika Highway, lalong-lalo na sa Quezon, sa Bicol, sa Samar, kung saan laging sira, laging grabe ang traffic dahil sa mga construction, wala nang obstruction, wala nang ongoing na construction. Kaya lahat talaga ngayon nagmamadali, nagkukumahog lahat dyan. Kasi ang instruction natin, bago mag-Holy Week, ngayong 2026, tapos na yan. Enero ng taong kasalukuyan ng personal na maranasan at makita mismo ni Dizon ang kalagayan ng Maharlika Highway na aminadong napabayaan ng DPWH sa matagal na panahon. Jem Garcia, CSN.